Yun, ito na naman tayo. So kami pala ay papunta doon sa aking kaibigan na si Ate Lani. Kami ay mangunguha ng mag-harvest kami ng mga gulay. Ayan. So dito ay kami ay papunta pa lang sa bahay nila, sa farm. Papunta pa lang kami sa farm. So ito pala mga kasama ko yung mga pamangkin ko. At saka si Ichiro, yung aso na napaka-cute. Sabi ng mahalikan maya. So ito po yung way nila papunta sa bahay. Ito yung view na makikita mo, napakaganda. Ang baba niyan ay mga dorm apartments. Yan yung mga faculty house na yan. Ang lugar pala na to ay sa loob po ng AUP, sa Adventist University of the Philippines. Yan o, napakaganda ng tanawin, maliwalas, sariwang-sariwa yung hangin. Napakasarap gumala dito, mag-walking. At dito na nga, nandito na kami sa farm nila Ate Lani. Yan, mga pechay at saka talbos ng kamote ang aming kinukuha ngayon. Yan, ang daming talbos. Sarap, parang nasa probinsya ka lang din. Pakita mo. Sa'yo, Joy. Kumuha kayong sili, ang dami. Yung matutuyo natin, pupunta na. Ayan, so dito naman mga sili ang aming kinukuha ngayon. Sobrang daming bunga. At ito, kalamansi. Ayan, sarap niya, no? Hindi ko Kain ko yan, eh. Maasim na. Joke. Kalamansi yarn. No. Yo, sumasada saan yung ito? pangako sa iyo. Need na pangako sa iyo. Ang daming mga makukuha dito. Yan, pati saging, walang kawala sa akin yan. Uy. Sariwang saging, oh. Fresh from the, fresh from the tree. Ayan, tuwa kami dyan. Sarap. Samutsari ito eh. Samutsari kati. Sarap. Sarap. Sarap yan. Saka ito, may buko pa, oh. Sana all mahal.
Sarap na sarap yarn. At ito, matapos naming mag-harvest, kumain ng saging at magbuko-buko. Yan. Tamang laro muna si Angel. At yung anak ko. Ichiro, no! Yan. Si Jiro. Nag-enjoy din siya maglaro ng Ichiro, ball. no! Palitan ulit yan ni Lolo Noah. Saan na to? Yan, si Joy. Tuwang-tuwa naman siya maglaro niya ng siya mag-basketball. Tama nangunguha ng mga gulay. At ito na nga, pauwi na. Bye. Tapos mag-harvest. Bye, Jen. Ayusin ang mata, Jen. Uwi na kami. So, So, yun lamang po. Thank you so much po for watching. Don't forget to follow and to comment down below. Thank you so much. Bye-bye.